Atong isda. Ay, magkuhan sa kanya din ay! Ano? Sige na. Ito ba? Kante. Deliver na lang. Mahal mo siya. Ay, panali, oh, ano na? Kante ba na? Kaya ba? Kante rin niya. Pang saan? Saan? Day! Oo? Wala lang. Yan na lang. Dilo, amay. Amay lang kayo. Amay lang, amay. Ibawa lang ka. Ibawa lang ka. Day! Alin, Lord! Lekat ka rin. Ha? Init na rin eh. Nagbala ko, li. Kuhain-kuhain nga sa ang akdo. Wala na yung akdo eh. Wala na eh. What do you want, eh? Kaya nga nakapit ito ba? Ano ba? Hindi ka may kuwi? Day! Alin nga rin? Aw! Okay. Ano sa may kuya ba? Hindi kaya mo lang. Wala? Wala dito ang nag-yes tulisan. Murag nag-yes tulisan. Ganda. Hingan lang yun. Kaya nga tayo. May tinulang bangus nga. Nawala na lawas. Tundog. Ganto man to ya. Okay. Wow! Dapat ko na. Mas akan nagkasa ng ipaka. Ay, good morning na. Katapan mo na. Tapang mo na. Sa kapit may mga ato. Parang balik mo. Sa libo ba? Siyempre mo pa nung dahil. Dito Ramon. Ano? Ano na ito? Ada ka. Okay, okay. Pag-uwi. Nga. Yun eh.
Guys, kain tayo guys. Oh. Muna mo sudan. Bangos. Nga, walay ulo, walay lawas. Yaudah.